What's up mga koys? Good morning, kumusta kayo dyan? And welcome back sa ating panibagong vlog. So ay mga koys, no? Yun, kumusta kayo dyan mga koys? Good morning. Kasi yung gagawin natin ngayon, mag-spray tayo sa palayan. Mag-spray tayo ng pesticide, no? Yun, ito yung palayan natin, yun, no? So kailangan na kasi natin sprayin kasi marami na mga peste. Mga sa Bisaya pa, mga mananap ba, balo na ka. Kumusta kayo dyan mga koys? Yun, no? Uy. Sobrang dulas yung daan na to. Sobrang dulas dito mga koys, no? So ayun, yung kasamahan ko mag-spray, yung grandparents ko, yung lolo ko. Kasi wala akong ibang kasamahan ngayon kasi yung uncle ko dun, pinuntahan ko kanina, ano daw, may sakit yun. Ano na yung naglain ng paminaw ba, kung sa Bisaya ba, naglain ng paminaw. Ang masakit daw ang kanyang tiyan, yun. So ayun, kami lang muna ng aking lolo ngayon. Duo kami ngayon, duo. So good morning mga kuys, kumusta kayo dyan, no? So tara. Ito din yung palaya natin, ito yung spray natin, at saka dito sa likod. Yung sa kabilang sakahan mga kuys, sa kabilang sakahan mga koys, yun, andun yung, hindi yun sa amin, pero yung kanilang palay nagsimula ng magbunga, kaya marami ng mga maya. Yun, number one talaga na pag may palayan ka, maya talaga mga koys. Pag magbunga na yung mga palay mo, marami talaga maya, no? Yun, kakainin kasi nila yung butil ng palay. So ay mga koys, so ngayon, ito muna yung spray natin dito. Ito yung spray natin. Kaya mayroon akong ganito para may pangtakip sa ating bibig at sa ating ilong. Kasi delikado kasi pag medisina, no? Delikado kasi yan mga koys. So tara, let's move. Yo, what's up mga koys? Kumusta kayo dyan, no? Yun, yung medisina na gagamitin natin ay mag-spray ngayon ay ito. Kasi baliktad yung pag ito ay yung tinatawag natin breaker insecticide, no? So ito yung gagamitin natin mga koys for the control of the insects, pests of rice, corn, tobacco, vegetables and fruit crops. Ito yung mga koys, oh. Mayroon siyang mga klaseng prutas na pwede natin i-spray para makontrol natin yung mga peste, yung mga insecticide na dumadapo or na bibigay sira o sinisiraan yung mga pananim natin. So ito yung ginagamit namin sa aming palayan ngayon. Pero marami pang mga klase-klase mga kuys, pero ito yung gagamitin kasi ito yung gigamit ng ni lolo sa grandparents ko. So ito yung gagamitin natin. So tara mga kuys, bali 3 cup dito sa isang spray yung ilalagay natin. So pero kailangan na mag face mask talaga, no? Or ano bang yung ilagay sa bibig at sa dito sa ilong mo para maprotektahan din kasi delikado to sa lungs mga boys. So tara mga boys, tapos yung kulay niya mga boys parang Gatorade, oh. Color blue, you know, na may chlorine, yung parang Gatorade yung color blue. Ayun mga guys, natapos na natin. So ayun, mag-start na tayo mag-spray doon. Kaso lang hindi natin madala tong camera natin kasi basig baka mabasa, ano. So ayun, update ko na lang kayo mamaya natapos na. So tara.
insekto mga kuys, tinatawag dito sa amin ay tiyangaw. So iwan ko kung sa iba. You know. Ito yung ganitong klase mga insekto yung ini-spray natin mga kuys. Pinapatay natin, no. So tara. Mayroon din yung mga maliliit na paru-paro mga kuys, no. Yung color puti, yung tinatawag dito sa amin na steam borer. Yun. Ay ano to? Oo nga, steam borer. Yung isa din yung sa mga ini-sprayhan natin, no. So yung mga kuys, oh, maraming mga ibon, no. Yun, lumilipad kasi nga pag ini-sprayhan natin yung mga insekto, lumalabas kasi yan sila. Yun, pumupunta dito sa itaas ng palay, kaya yun, kinakain ng mga ibon, lumilipad. Yun, no. Na, sobrang dami nila mga kuys. Yun, ito yung sinasakahan natin. Dito tayo nag-i-spray kanina. Yun, no. Shout out nga pala sa lahat ng mga magsasaka, di ba? Sa mga magsasaka dyan, mga gingisda, mga backliners, shout out sa inyo po. Magandang umaga dyan sa inyo. Kumusta kayo dyan? Yun mga kuys, no? So andito tayo, puntahan muna natin yung tinanim ng mga sitaw. May tinanim dito sa amin ng mga sitaw, yun, no? Puntahan na natin, tingnan natin if okay lang ba. So ayun. What's up mga kuys, kumusta kayo dyan? You know, ito yung sitaw dito sa amin mga kuys. Ang tawag sa amin dito, balatong. Yun, no? Ito yung mga balatong. Sa Tagalog naman, sitaw, diba? Yun, yung ang lalaki nila mga kuys. Yun, ito yung mga sitaw natin. Tinanim na ang lola ko at saka tiyahin ko. Ito yung tinanim nila na mga sitaw, no? Yun, maiilang araw na lang to kuys. Yun, mamumunga na to. Yun, no? Nagsisimula na nga sila. Yun, ito, simula pa lang to mga kuys, pero hindi pa. So yun, hanggang dyan lang naman. Kasi yung dito, hindi tumubo. Kasi mayroon kami tinanim dito na sili. Yun, no? Kasi sobrang dumi pa, hindi pa nalinisin din natin yan. So ayun mga kuys, no? Ang ganda ng sikat ng araw. Siguro mamaya, uulan na naman to mamaya mga kuys. Yun, dito yung palayan natin, no? So tara. So ayun mga kuys, siguro hanggang dito lang yung vlog natin ngayon, no? Yun. Pag start na to, bunga, update natin to. If kumustahin natin to yung mga pananim na sitaw natin dito, no? Kumusta kayo dyan mga kuys? Stay safe lang. So katulad ngayon, sobrang hirap na dito din sa amin kasi nagla-lockdown din, no? Kasi nga dahil dyan sa sakit, di ba? Alam naman natin lahat. So ingat-ingat lang tayo. Shoutout nga pala sa mga lahat ng mga backliners, no? Sa mga magsasaka, mangingisda. Yun, at sa ating lahat na lang, shoutout sa atin dyan. Kay Edsarado Kana, sa pamilya, Tagata family, Sinilong family, yun. Shoutout sa inyo mga kuys. Shoutout nga pala kay Bobworks FB Vlog. Shoutout sa inyo kuys. Stay safe lang. So ayun, nandito tayo sa sakahan natin. Salamat sa pagsama mga kuys. Sana huwag nyo kalimutan mag-like, share at subscribe sa ating munting channel. So ayun, see you sa next na recreational video. Tara!